at hanapin ang Highland TV. Ang aming channel nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng free TV o digital smart TV, posisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Regional News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Recount the narratives that matter with these simple steps. Rescan your Digi boxes and look for Highland TV on the list. Make sure to reposition your antennas for those watching through digital smart TVs. Catch us beyond the screen through our social media platforms on the Regional News Group Luzon Facebook page and RNG Luzon YouTube channel. So hit that notification bell for more updates. Narito na ang mga nagbabagang balita. Mga partidong umano'y kaalyado ng CPP, NPA, NDF pinangalanan. Lalaki sugatan sa pamamarili sa Tayum Abra. Fake online sellers dumarami. SLU at UC top-notcher sa 2021 bar exam. Dinarayong ilog sa Pugo, La Union, nagbukas na sa publiko. Mula sa Highland TV News Center Baguio, ito ang Luzon Headlines. Daimbag nga rabii amyana na Luzon, hatid namin ang mga may init na balita. Walang kagatol-gatol na tinukoy ang mga partidong kaalyado umano ng CPP-NPA. Mabilis namang pinabulaanan ang aligasyon ng pamahalaan. Magbabalita, Ran de Guzman. Mga urban operatives yan, mga operatiba na CPP yan, yung kabataan, anak pawis, bayan muna, Alliance of Concerned Teachers, Gabriela, marami pa, kasama pa dyan ang Alliance of Health Workers, ang Karapatan, NUPL, NUJP, marami yan. Talagang niloko tayo at talagang pinagplanuhan tayo nito mga komunistang teroristang ito. Sa Facebook page ni National Task Force to End Local Communist Armed Conflict Undersecretary Lorraine Maribadoy, tahasan niyang inihayag na ang ilang grupong tumatakbo sa halalan ay mga front lamang raw ng CPP, NPA, NDF. Ginagawa nila yung mga issues na pampagulo, no, para palabasin na ang gobyerno ay inutil, no, while using the resources of government. Ganyan kawalang modo yung mga CPP, NPA, NDF na yan. So, kailangan na nating tapusin ito kasi nakakaawa na itong mga nangyayari sa atin na 53 years. Ito rin ang naging pahayag ni Presidente Rodrigo Duterte. Sabihin ko sa inyo na tama si Lorraine Badoy na itong mga party list na kabataan, anak pawis, bayan muna, Alyansa of Concerned Teachers or ACT at Gabriela. Makita naman ninyo sa behavior nila and the way they espouse their advocacy for a party left ang talagang drift nila. Ito sila, they were able to blossom into something. Matagal na ito. Ang problema, ginagamit nila ang pera. Kinukuha nila yung pera ng gobyerno at binubuhay nila yung mga they are supporting a bunch of wala na silang ideology.
Naniniwala naman si Maria Luisa Foligan, spokesperson ng Samahan ng Mamamayang Kontra-Terorismo, na isa ang social media sa mga ginagamit ng mga komunistang grupo para lasunin ang mga utak ng publiko at makapanghikayat ng mga sasali sa mga nasabing grupo. Halimbawa niya ay ang pag-iimbita gamit ang featured courses at social media rallies. Patunay niya ang pagsuspinde ng Meta o Facebook sa halos 400 Facebook pages at posts ng mga teroristang organisasyon. Hinikayat rin niyang i-report ng publiko ang anumang post kaugnay sa online recruitment. Kinundi na naman ito ng coordinator ng Bayan Muna, Cordillera. Sa policy, of course, sa bahagi ng Bayan Muna and then the Makabayan, we condemn this irresponsible statement ni Secretary Badoy, ang spokesperson ng LTF-LCAP. This is such really an irresponsible statement kasi for all nung mga nakaraan, the Makabayan, including the Bayan Muna and other progressive candidates under the Makabayan have answered all those allegations being thrown by the NTF-LCAP. Dagdag pa niya, Afraid of the Makabayan being there at the Congress, ganyan. When in fact, kung titignan natin yung mga achievements ng the whole Makabayan Progressive Party list sa Congress, isa naman sila doon sa mga maraming may mga achievements sa Congress. iginiit rin niyang hindi totoo ang ibinibintang sa kanila. Ma'am, we are not a front organization of the CPP, NPA-NDF. We are a people's organization. We are a people's, legitimate people's political party composed of different sectors of our society. Ayon kay Anongos, naghain na sila ng reklamo sa ombudsman laban kay Undersecretary Badoy dahil sa ginagawa nitong red tagging. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Patuloy na inimbestigahan ng PNP ang nangyaring pamamaril sa Tayum Abra. Magbabalita, Charles Limon. Tama ng bala sa kanang kamay. Ito ang tinamo ng isang magsasaka sa bayan ng Tayum matapos pagbabarilin ng hindi pa nakikilalang suspek. Kinilala ang biktima na si Teresito Cabanilla, 41 anyos. Ayon sa PNP Tayum, nangyari ang insidente noong Lunes ng maghahating gabi. Pauwi na ang biktima mula sa Lamay. Sakay ng motorsiklo, binabaybay ng biktima ang kalsada sa Barangay Pias, Tayum Abra nang bigla itong pagbabarilin ng hindi pa nakikilalang suspek. Bumangga ang biktima sa isang bahay malapit sa pinangyarihan ng insidente. Dito na humingi ng tulong ang biktima kaya siya ay naisugod sa pagamutan. Hindi pa nakikilala ng pulisya ang suspect sa pamamaril at tanging 5 basyo ng caliber 5.56 ang natagpuan sa crime scene. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Samantala, dumarami na mga nabibiktima ng mga fake online sellers. Ang masaklap, ninanakaw din ang pagkakakilanlan ng iba pang nagbebenta. Ang buong detalye sa report ni Randy Guzman. Laking gulat ng online seller na si Gwyneth nang makita niya ang isang Facebook post na naglalaman ng kanyang mga letrato. Nakasaad kasi rito na siya ay online scammer. Buy and sell group siya pero sa Manila po. And then pinapalegit check na niya yung account ko pero hindi sa akin yon. And then yung DTI permit ko naka-edit na siya, naalis yung last name ko. So bali first name and then middle name ko yung ginagamit niya. And then sabi nung nag-post, pa-legit check naman po. And then may nag-comment, scammer po siya, ilang beses na siyang na-post, ganun. Ang DTI permit na ginagamit ay ang permit ni Gwyneth na kanyang in-upload sa kanyang Facebook account. Siguro na-excite ako masyado dun sa DTI permit. Ayan, yun yung medyo kamali ko na na-share po siya with my details. Ayun, kaya na-edit lang din siya. Ayon sa Regional Anti-Cybercrime Unit, parami na ng parami ang gumagawa ng ganitong mga modus. Based sa record natin for last year, meron tayong mga na-file na mga 19 cases, pero mostly kasi doon is online scams. Kaya paalala niya,
Unang-una, kailangan mag-verify talaga tayo parati sa ating mga sellers. I-check natin, of course, yung website kasi digital transaction naman siya. So, tumitingin tayo online. Tingnan natin kung meron silang website or yung site shop nila sa Shopee or Lazada or doon sa Facebook Marketplace. Usually, mas better if doon ka sa mga site na maraming reviews. Like maraming likers at saka marami ng reviews. At yung makikita mo naman na review ay hindi naman siya parang ginawa-gawa lang din ng seller. You can ask for their identification and then other documents para i-compare lang kung meron nga silang ganong documents. Siguraduhin rin daw na match ang pangalan ng pagpapadalhan ng bayad sa mga ID na kanilang ipinapakita. Dagdag pa dito, maigi rin daw na mai-report agad ng mga biktima ang ganitong mga insidente. Ang sinumang mahuhuling gumagamit ng pagkakakilanlan ng ibang tao para makapanloko ay haharap sa Republic Act 10175 o ang Cybercrime Prevention Act of 2012 at Republic Act No. 10951 o Estafa. Rendy Guzman para sa Luzon Headlines. Sa iba pang balita, nanguna ang SLU sa may pinakamaraming pumasa sa 2021 bar exam. Isang graduate naman ng University of the Cordilleras ang kabilang sa 14 na examinee na nakakuha ng markang Excellent Performance. Magbabalita, Charles Limon. Natupad na ni Deborah ang pangarap niya at pangarap ng ama na siya'y maging abogada. Pero hindi na siya masasaluhan ng ama sa kanyang tagumpay matapos pumasa sa 2020-2021 bar exam. Pumanaw kasi ang kanyang ama dahil sa cancer. Kasi last year, my dad was diagnosed with liver cancer. So, bit-bit ko yun habang nagre-review. And then right after, I took the bar 2 weeks after he died. So sabi ko, Lord, ang hirap. Parang lahat ng masakit nangyari na sa akin during my review. Labis na nagpapasalamat si Deborah sa kanyang ama. Siya yung number 1 supporter ko. He always prayed for me even if I failed to pray already. Siya yung nagsasabi, anak, hindi ako nakatulog kasi pinanalangin kita lagi. So, inantay niya lang po talaga na matapos ko yung bar exam. And then my mom said, you know, alam na ng papa mo na pasado ka na, kaya umuwi na siya sa Lord. Pero higit sa lahat, malaki din ang pasasalamat niya at mga kapwa niya bar passers sa St. Louis University. Yung exams namin sa law school, they are patterned sa actual questions ng bar exam, ganyan. And even their assessment tools, ganun din. So, eventually, when we came to the bar exams, wala masyadong mga questions na very surprising or questions na first time namin ma-encounter. Sa 2020-2021 bar exam, nanguna ngayon ang SLU sa 51 to 100 candidate category. Nakapagtala ito ng passing rate na 98.67%. Ayon kay Attorney Christine Angelica Elvenia, din ng SLU School of Law, malaking tagumpay ito para sa kanilang paaralan. Well, I think we have a very rigorous training. We are now implementing the clinical legal education program, and we hope that the students will now appear in court with their supervising lawyers. Their quizzes and exams are crafted in such a way that it will simulate the bar examinations. Kaya talagang dapat ready sila to take the bar exams. And finally, we also have like other activities which will hone their knowledge. Kasi it's really a matter of having an outcome-based education. Like, they will apply what they learned in class. Labis din ang tuwa ni Stephanie. Graduate ng University of the Cordilleras College of Law. Isa siya sa 14 na nakabilang sa nakakuha ng excellent performance o higit sa 90% ang general average. Na-release po yung excellent passers na mga yun, excellent performers. Medyo napakuha na rin po ako, napatigil po ako. Tapos tinanong ko po talaga kung totoo po to. Tapos yung nagbalita po sa akin na instructor namin, na professor po namin ng law school, sinabihan ko pa siya kung pinaprank po ba niya ako. Kasi hindi magandang biro po yan. Tapos yun po, sinend po niya yung listahan. Tapos yun po, nakita ko nga po na part po tayo sa isa sa mga excellent performers ng bar exam po. Kahit ilang beses na nakansela ang bar exam dahil sa pandemya,
hindi siya pinanghinaan ng loob. Hanggang ko pa talaga since bata pa po ako, nangarap ko po maging abogado. Kaya yung mga challenges po na nasuspend yung bar exam ng ilang beses, nagka-pandemic, and everything, hindi ko po siya tinake as a balakid or as a failure. Rather, tinake ko po siya as a challenge na mas galingan, na mas mag-prepare para pagdating ng bar exam, sure na po na masasagot natin ng tama yung mga tanong po. Maliban sa pagiging top-notcher sa bar exam, nagtapos siya bilang magna cum laude sa Criminal Justice Education sa University of the Cordilleras at noong 2015, pampito siya sa Criminology Licensure Exam. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Susunod, Sumvac 2022 kasado na sa pagdagsa ng mga turista sa Baguio. Yan at iba pang balita. Abangan! Mula pa Oktubre nung nakarang taon, nagsimula na po akong mamasyal sa buong lalawigan ng Pangasinan. At ngayon po, napuntahan ko na ang mahigit sa 1,000 mga barangay sa atin pong lalawigan. Ano ang aking naging obserbasyon? Napakarami pala sa ating mga kababayan ang naghihirap. Ngunit ano ang solusyon? Trabaho, trabaho at mas marami pa pong trabaho. Trabaho ang susi para makabangon tayo muli. Ginawa na po natin yan sa 5th District of Pangasinan. Nagtayo po tayo ng isang economic zone. Nakapag-imbita po tayo ng isa sa pinakamalaking kumpanya mula po sa Japan. At ito ay nakapagdulot ng 10,000 trabaho. Gagawin din po natin yan sa buong lalawigan ng Pangasinan. Magtatayo pa tayo ng 3 pang economic zone. Para po sa loob ng 5 taon, ito po ay makakapagbigay ng karagdagang 50,000 jobs para po sa mga Pangasinense. Hindi ito pangako. Ito po ang aking trabaho. Ako, si Ramon Gico III, kasama nyo sa pagtupad ng pangarap para sa maunlad na Pangasinan. Ang saranggola at ang tali nito ay maaaring lumapit, sumabit o bumuhol sa linya ng kuryente. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay na hawak ng tao tulad ng tali ng saranggola ay maaaring daluyin ng kuryente at maging sanhi ng aksidente o pagkamatay. Maaari ring maantala ang daloy ng kuryente dahil dito. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Hello, good morning, TG Home Builders po. TG Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tghomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TG Home Builders po ay isang tindahan na nag-o-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TG Home Builders! We turn houses into homes! The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Province
Probinsyano Ako Party List. Number 25 sa inyong mga balota. Probinsyano Ako. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw. Para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. Ganito ang batas, dapat nararamdaman ng bawat Pilipino. Dahil sa Renewable Energy Law, may trabaho na ako sa ating bansa. Dahil sa ease of doing business, napabilis ang pagkuha ng mga permit at nabawasan ang korupsyon sa gobyerno. Dahil sa Cooperative Code, bagong CDA Charter at Co-op Development Officers Act, lalong umunlad ang mga kooperatiba. Ganito dapat ang batas, nagbibigay ng kabuhayan at pag-asa. Walang bola, walang pabongga. Yan ang tatak ni Mig Subiri, ang inyong trabahador ng Senado. Kasado na ang plano ng pamahalang lungsod para sa pagdating ng mga turista ngayong mahal na araw. Magbabalita, Charles Limon. Hindi na maawat pa ang pagdagsa ng mga turista sa Baguio. Today, we have a registration already of 12,000 for today. For today? For today only, but perhaps we'll expect them to arrive later in the afternoon. Kasi that's, I think, one of those na announced, that there is already free time after lunchtime. So baka that's the start of travel. But tomorrow will be the biggest number that we're expecting. We have already a registration of 26,000. But this is only as per Monday. So Kaya ang pulisya ng Baguio handa na sa mabigat na daloy ng trapiko ngayong Huwebes. Katuwang nito sa pagbabantay ang mga volunteer. As of now, our traffic is yet manageable, but we are doing some programs or we have special instructions to these police stations concerned, like for example for Marcos Highway, to immediately decongest pag nakita po nilang may influx na po ng mga sasakyan sa Marcos Highway, and then it is better for now because Cannon Road is already open. Dahil dito, asahan na ang pahirapang pag-check-in sa mga hotel dahil punuan na ang mga ito hanggang sa weekend. Most of the hotels are already in full capacity beginning today. Then we will experience some checkouts by Saturday because normally people who go up to Baguio for the Holy Week will go down on a weekend, go to La Union, go to the beach before going back to the lowlands or to Manila on Easter Sunday. Kumpiyansa naman ang pamahalang lungsod na hindi tataas ang mga kaso ng COVID-19. Kaya naman, pinag-iisipan ng isara ang central triage. Magsasagawa naman ng libreng sakay ang pamahalang lungsod papunta sa mga tourist destinations kagaya ng The Mansion, Wright Park, Botanical Garden, Mines View at iba pa. Magtatagal ito mula Abril 14 hanggang Abril 17 kung saan libre itong masasakyan ng publiko't turista. Charles Nicolimon, News Force North, Luzon. Sa legal separation, will it entitle a man or a woman for that matter to remarry pag siya ay nakakuha ng decree of legal separation from the courts? The answer is no, because the new civil code expressly provides the effect of legal separation. Ang legal separation po ay separation in bed and in board lang. Hindi siya nagbibigay ng effect na pwedeng mag-remarry
yung nakakuha ng legal separation. So ano yung mga benefits of being legally separated? Number one, Article 63 of the new Civil Code says, the spouses shall be entitled to live separately from each other, but the marriage bonds remain and they are not severed. So kasal kayo, but you can live separately from each other. Anong effect sa conjugal partnership? It is dissolved and to be liquidated. At yung share ng guilty spouse ay pwedeng i-forfeit in favor of the innocent spouse. So, mawawala na yung conjugal partnership, paghahatian nyo na. But kung may guilty spouse, then yung share niya pupunta doon sa innocent spouse. In other words, walang makukuha na property itong guilty spouse in a conjugal relationship where legal separation was granted. Ano naman ang effect sa mga bata? The custody of the minor children shall be awarded to the innocent spouse. No? So, of course, subject to the provisions of the other Article 213 of the Code and other provisions, may visitation rights, etc. And effect on inheritance, the offending spouse, no? The offending spouse shall not be able to inherit from the innocent spouse by way of intestate succession. So, ang ibig sabihin nito, pag namatay ang innocent spouse na walang last will and testament, then hindi pwedeng makihati yung guilty spouse. Pupunta lang ito sa mga bata, sa mga anak nila. However, if there is a last will and testament and there is a specific provision na mag-inherit yung guilty spouse despite the legal separation, then that will be respected by the law. So, in other words, marami siyang benefits of legal separation, but not one of them is allowing the spouse to obtain the degree to remarry. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Pines Estate and Gaming Corporation. Dinarayong ilog sa Pugo, La Union, nagbukas na sa publiko. Ang kwento, susunod na. I will fight for boosting of our tourism industry. Economic growth corridor in the Cordillera. Programs for our education, employment, and sports development. Ang tao talagang maninindigan yan para sa kanyang kabuhayan at kinabukasan. Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! Sa milk tea ng batang 90s, darat atin ang itry. Ang batang 90s milk tea, di ka magsisisi, promise. Sa milk tea ng batang 90s. Itultulo tayo iti panagmaymay sa para iti ayaiten tayo nga probinsya iti Benguet. Mas pinapintas tayo iti serbisyo iti Benguet General Hospital nga agitited iti libre nga hospitalization para kadagiti marigrigat. Itultulo tayo nga mapapintasen dagiti farm to market roads tayo para kadagiti farmers. Papintasen tayo pa iti turismo, scholarship program para kadagiti ubing. Itultuloy tayo iti good governance that our province deserves. Re-elect Governor Dr. Melcher Daginistiklas for healthier Benguet. Bazaar Music offers a complete line of musical instruments.
Wazar Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Wazar Music, bringing music closer to your hearts. Muli pong nabuhay ang dinarayong Tapuacan River sa bayan ng Pugo sa La Union. Muli na kasi itong binuksan sa publiko. Ang kwento hatid ni Randy Guzman. Walang tigil ang pagdating ng mga turista at maging mga residente sa isa sa mga kilalang tourist destination sa bayan ng Pugo, ang Tapuacan River. Welcome to Tapuacan! Napapalibutan ng ilog na ito ng napakaraming puno at matataas na bundok na siyang pinanggagalingan ng sariwang hangin. First of all, syempre po masaya po yung experience po dito. And very refreshing po, very relaxing. As you can see naman po na it is full of nature po, it is surrounded by nature. Maaalalang pansamantalang isinara ang Tapuacan River dahil sa pandemya. Pero simula noong nakaraang weekend, muli itong binuksan. Kaya, agad-agad itong pinasyalan ni Mark. Kasi maganda yung tanawin niya, tapos malamig siya. Tamang-tama sa panahon ngayon kasi summer. Bukas sila mula alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa murang halaga, may mga cottage na pwedeng rentahan. Dito po sa Pugo, marami po tayong pinupuntahan ng mga tao dito. Isa na po yan yung Tapuacan River. Yan po, pupunin po natin yan ng mga police personnel na mag-duty doon. Together din po along the National Highway ng Marcos Highway. Marami din po tayong ide-deploy ng mga police doon for assistance sa ating mga motorist na aakyat po ng Baguio. And of course, pagbaba din po nila, at least may makikita po sila dito sa daan po natin. Nakahanda rin ang mga lifeguard at emergency personnel na handang umalalay. Mahigpit ring binabantayan ang health and safety protocols. Para mapanatili ang kalinisan ng ilog, may pakiusap ang tourism administrator sa mga bisita. Ina-advise ko po sa kanila na basura mo, iuwi mo para mapanatili po natin yung malinis yung surroundings ng Tapuacan River. Para in case na sa pag-ulit po nila nababalik, malinis pa rin po nila nadadatnan. Ang Tapuacan River ang itinalagaan ng Regional Development Council ng Ilocos Region bilang pinakamalinis at pinakaligtas na ilog sa probinsya at rehiyon noong 2017. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ngayong araw. Maraming salamat at muli, magandang gabi po sa ating lahat.